Guys, we're going now to Sir Ma'am. We're looking just across the street. I think it's just here. Said it. But let's see where it is. So it's our first day here in Sulay. The first stop for today's food vlog is Sir Ma'am. Sir Ma'am o Sir Ma'am? Sir kag nanay. Sir Ma'am. Sir Ma'am. Ma'am. Alright, let's go guys. Let's eat. Alright, so let's try their breakfast buffet. Wow. Kamot ba? Ano yung breakfast? Breakfast buffet? Oo. Wow! Alam mo? Ito paksiw. Simbaksiw. May May ano? lubaw. Ay, sige. Dito naman gusto mo makain sa sila. Oo. May aga. Oo, cabinet. Kagara, butido. Yung first stop din natin sa sila, syempre, aton nga, Sir Ma'am. Nga kalanaan. Serve din sila sa breakfast buffet. Ang ingkat doon, yun naman ang crab meat nga do torta. Kag imbutido. So, excited kami makaon. Kag timing, kita nga mo nga kaon-kaon kay inulan. Tapos, thank you gid sa ano bala, sang suga, brown out. Thank you gid. So guys, here's our breakfast. We got rice and egg. Miyara tas ang crab meat. Kag subuki miyara tas ang egg. Kag sinugba nga baboy for breakfast. Sige na, birthday man. Mayo lang, nag-face ko di sa may sa may sanag kay wala dan suga brown out nga namin. Thank you gid ah. Muna tanga tilawan syempre ang egg. Let's try their egg. Baka perfect it's ang pagluto. Just the way I want it. Gusto ko start gidang day preme with egg counter rice. Siyempre ang ilang crab meat. Puno gid sang unod. Wala mayo extenders. Dugin sunod ko gidang hambal niya. Namit ilang ang crab meat. Sila sang pork and beans hindi halin sa lata. Pork gid ya. Medyo ulo aslom. Pagana gid sa. Dahil syempre ang ilang sinubang nga baboy. Very good. Syempre ang ilang famous ng embutido. Tingan ta ni. Sa Christmas na ko ni makakaon mo. Very light ng texture. Nasaan pa ako nag-food vlogger man. Good. Great way to start your day. Thank you, good manong. Ang kuhaan niya kami kape. Isang native na kape sa buwa. Ibig na ka-serve coffee kay brown out. Thank you, Gida. Brown out. Can't start the day without coffee. Premier, isang chorizo. Medyo pasensya na kamo sa mga shots kay Dulom. Kay Tiula, suga mo. Thank you, Gida. Alright guys, so we're done. We're done eating sa aming breakfast. Busogid, namit gid sa Sir Ma'am. Namit gid. Busogid kami. Tamo ka mga memories nga ka remember tungod sa sabos ng ilang chorizo. Kag nami ang pagluto sang itlog. Kag ang crab meat gid, the best. Kag since tapos namin kaon, nagsiga na siga. So, thank you gid. Ano niya nang sinigang? Harap sila
Okay, okay. Okay, guys. Tapos na isang breakfast natin, hindi na yung kumplito kung wala dessert. So, we're going to Il Ideal. Nag-i-try ta ang ilang famous nga guacol pie. We'll see. Excited na ko kayo. This will be the first time na makatilaw. Tapos ang guapol pie yung nakanawag. Close to each other. Siguro mga 2 minutes drive lang. Let's go. Charet. We're here sa El Ideal nga restaurant or cafe. This has been here in Silay since 1920, so almost 100 years na di sila. So we will be trying their guapo pie. Nag-order ta sang guapo pie, isa ka slice ka buko pie. Testingan ta ko na nagigang sabor. Kanami isang field sa may illegal kay do ka rustic bala. Do ka damo sang history, kanami isang iyang vibe nami ako sa ambient. First, unahon tagid ang guapo pie, ang kanto tagid. Let's see. First time ko ni mga on pie, so may mga crust taring ang guava sa dalom. Very good. Lightly seasoned sang cinnamony yung flavor. May asang do crust sa babaw. I promise you, gamit gid ya. Perfect siya for coffee. Perfect combination. Guapo ang guapo pie. Naman yung kanan diri sumong sa Silay is not sponsored. It's just gusto ko lang i-explore ang Silay nga food kung ano nang ilang gina-offer. Siyempre, gusto-supporta gito. Basta local, supportahan na. Wow. Wow. May competition ang gabaligya sa mga buko pie dira. Oo, natuwa pala ako. Maganda buko. Kapuno. Hindi sumukod. Kasi mo ganda meat sang buko. Very good. So, it's a very satisfying dessert. Namit ang guapo pie. Namit ang ilang buko pie. Makadto pa ta sa kay Emma Lacson nga lugar para matilawan ang iyang empanada kagang iyang pili nuts. Silay ka? I'm from here. I'm from local. Hi. Hello. Sorry. Paon. Alright, so we are done sa ato nga dessert sa El Ideal. Or kung si Shane pa, El Ideal. We met this beautiful couple just a while ago. Si Shane kag si Maurice. Tour yaman din si Shane sa Negros. So that's what we're doing. We're here for vacation and it's nice. It's nice nga we are introducing the local flavors, the local delicacies of Negros. Pero ito sa buong is touring Silay. No, kakaagyan ta mga old houses, mga ancestral house. So, bisan wala pa tayo nabuhi sa 19 forgotten. At least we have a taste kung ano ang itsura sa mga lugar bala dire. Very nostalgic sang feel ng ining nga lugar. So, Meg, mangaga. Dini ka rin kay Emma Lacson nga, no? Maligaan bala empanada. May nga, gada sa inyo. Thank you, Gid. Ah, sige, thank you. Salamat. Bye-bye. Morning. Sige na palibot-libot, ani Ima, ha? Ano si Ima man? Balik Sabay na mata. BPI, gano'n na yun. So BPI, right. Naman niyo? So kapilatan na ningil na labyan. Labi. So, park ko din.
Dire na karon. Manok tok lang ta. Oo eh. Ito? Oo. Puso? Right, so finally, hari na ta sa ila ni Emma Lacson nga lugar. Atubang lang sa BPI. You'll never miss it. Tilawan ta din ilang empanada, ang ilang pili nuts nga do brownies, and ang ilang lumpia fresh. Sunod na yan eh. Oo. No. Ba, ari sulit lang ang Maria ng Pilipino. Gabay pa wala ito. Ay, oo. Pili nuts. Mabakan pa. Ay, ito. Ay, kamu na di ka bili ano, no? Nag-rolls. Empanada. Empanada. Yeah. Wow! Pork. Wow. 60. Wow. Manang ko ano yun. Chicken, pero pork lang available na mo. Oo. Ano ba yan? Sige. Anong pili? Ha? Okay. Tingnan tayo yung Fresh, no? Ryan. Si Ryan, nagsabat kami, nagsulod lang kami sa sila balay. Yawan pa kami pangita. So, diin. Empanada ng pork wine. Wow. Tap ako dito. Ready to eat na siya. Ready to eat na siya. Okay, lawan tayo Try. ng lumpia ubo. Ilang ang lumpia fresh. Kapuno, no? Anong unod sinibay? Pork, Or ano? Ayan. Sayang. Very good. So, since busog na ta, take away na kami, take away na kami, Brian, di ba? Kaya hindi naman maubos. Karoon na lang yun sa gabi. Busog na di ko niya. Panada, pilinas ka, nandiyak ka. Tama ko daw, Brian, yun yung sa workout, kaya ka dako sang lawas niya. Nahinay, lagi ba si mga sige na, go na. Tapos natakaon. Take away ka na. Nag-take away na tayo para may dalata sa balay. Hambal nila, kung gusto mo matilawan nga namit ang isa ka pagkaon, you have to go straight from the source. So, today, we went straight from the source. Diri gidila sa ilang factory. So, di kalidad gid ang aton nga pagkaon. Subong amo ni nga aton nga pilinat sa aton nga empanada Empanada. kag ang aton nga fresh nga lumpia. So ta kami. So meaning It's time babay to... na ta. Hindi na ko. Hindi na ko. Pangindi sa. That concludes our Silay food vlog, our Silay food tour for today. Supposedly mapa Cafe 1925 pa kami. Hindi na kaya sang tiyan. So, balik konta na lang sa dason ng mga inadlaw. Damo pa ning lagaw-lagaw to sa Bilog nga Balay Negros. Puti pa. Ito pa to sa Balay Puti. Damo pa ning nga tour sa Bilog nga Negros. Kag kinananay sang mga local nga mga food, local nga mga delicacies. Kay ti amo na aton nga adikate na aton nga purpose by doing this is to support local, is to introduce ang mga food diri sa Negros. And even sa Panay, no, nga mga kaladtuan ta to introduce the food sang mga Ilonggos. Proud kita nga maging Ilonggo. That concludes our food vlog for today. Next time naman balikan ta ni ang Balay Puti kag ang Cafe 1925. Alright, salamat gid sa inyo. Peace. Hindi na. Kasi matalalai ko.